Kamusta mga boss? Andito ulit tayo sa Ishiki Bikes. Bike check lang natin yung bagong labas na MTB ni Trinx M1200 tsaka MTB ni Pinewood Patrol mga boss. Bike check natin. Okay mga boss, unahin muna natin tong Pinewood Patrol 29er. Ito yung frame ni Patrol mga boss, no? Matte black. Size 17 ang frame ni Patrol. Bali medium to mga boss ha. Alloy frame, tapos ang napansin ko dito, yung pagkaka-welding, hindi pa siya smooth welding. Ayan mga boss ha. Pero tapered head tube na siya. Yun naman ang maganda dito kay Patrol. Tapered na ang kanyang head tube. Pero mukhang solid na solid naman mga boss. O ayan o. Size 29 to mga boss ha, 29er. Tapos yung cockpit nya Pinewood din mga boss. Okay naman yung saddle oh. Tapos sa handlebar okay din, kahit di na kayo magpalit. Naka hydraulic brakes na rin pala siya mga boss ha. Tektro ang brand. Ayan mga boss. Tapos naka Deore 10 speed siya mga boss. Ayan yung shifter nya Deore. Pati yung RD nya Deore rin. Yung pagsama nya 42T ang pinakamalaki. Yan, kagaya nung sa akin, ganyan yung gamit ko. Tapos sa crank naman nya Halotech na rin, Pinewood ang brand. Yung brand naman ng gulong nya Compass mga boss. Tapos kung mapapansin nyo yung ano nya oh, yung rim nya no, parang sa Paxter. Yung parang may kayod. Siguro ano, para gumaan ng konti. Quick release siya mga boss, yung dropout nya. Dito nakalagay yung ano, yung caliper. And support naman mga boss, air shock na rin siya. Kaya magaan na rin yan. Gold yung ano niya, stanchion. Yan mga boss, baka gusto nyo itong bike na to, okay naman siya. Okay naman ang parts nya, pati yung frame nya. Ang presyo nga pala nitong Pinewood Patrol, itong 29er, 23,000 mga boss. Meron namang 27 nito, size 27. Ang presyo 22,500. Ito, itong kulay red 27.5. Tapos small ang frame mga boss. Pinewood Patrol. Okay mga boss, ito naman next natin, si Trinx M1200 Pro mga boss. Ayan, kung makapansin nyo, meron siyang tatlong kulay, green, black, tsaka blue. Ayan, puro matte yan mga boss ha. Puro 29er din.
Okay mga boss, check na natin yung frame ni M1200. Ito, alloy frame siya. Ayan mga boss, no, hindi pa siya smooth welding, tsaka hindi pa siya tapered. Bali ito yung pinaka nagustuhan kong kulay sa tatlo mga boss ha. Pero kung mapansin nyo yung frame niya mga boss, no, parang may kahawig, no, yung giant talon, no, parang kahawig niya, no. Ayan, okay naman yung parts ito mga boss. Pero kung sa papogian ng frame, mas pogi pa rin yung frame ng X9 Pro mga boss. Sabagay, mas mahal kasi yun. Ayan, alloy frame to mga boss, internal cabling na rin. Tapos sa size ng frame, ang nakalagay 15 eh. Bali, small to mga boss pag 15. Pare-pare yung 15 yan mga boss ha. Hindi ko alam kung sa iba merong ibang size. Pero ito, pare-parehong 15, pare-parehong 29er. Cockpit niya mga boss, Trinx ang brand. Yan, okay na rin naman yung handlebar, tsaka yung stem niya, oh, tingnan niyo yung stem niya, oh. Maporma na, no? Hindi na kagaya ng mga lumang stem. Yun nga lang, sayang lang, no? Hindi pa siya naging tapered head tube. Pero bumawi naman siya sa ano, bumawi naman siya dito sa may fork. Yung fork niya, air shock na mga boss. Trinx ang brand. Quick release siya mga boss ha. Tapos sa brake set naman niya, ayan, X-Spark ang brand. Yan ang hydraulic niya, X-Spark. Shifter niya 11 speed na Deore mga boss. Bali nakatubay pala siya mga boss, no. Ayan, no, nakatubay siya, 2x11. Tapos sa ano naman niya, FD niya, ayan yung FD niya, Deore rin. Tapos sa crank naman, Pro Wheel Claw, Pro Wheel ang brand, Halotech na rin. Ayan, 42T rin yung pinakamalaking cogs niya. Ayan yung RD niya. Tapos sa gulong naman, CST ang brand. May butas siya dito mga boss, oh, ayan. Dito dumadaan yung ano niya, yung sa hydraulic brakes. Yan. Tapos dito naman sa isa, dito ata yung sa ano, shifter. Yung hubs nito Trinx din mga boss ha. Eh mga boss, baka may naghahanap sa inyo, Trinx M1200. Pasyal kayo dito sa ECQ Bikes. Yung grip nga pala niya okay din, Trinx din mga boss. Goma rin siya, makapit sa kamay. Kahit di nyo napalitan, okay siya. Ang presyo nitong M1200 mga boss, no, 28,500 mga boss. Ayan, sa tingin nyo okay na ba yung presyo niya sa 28,500? Comment nyo yan sa baba mga boss. Magandang umaga sa inyo mga boss. Ito mainit na mainit na Pinewood Patrol. Nakuha po from Bulacan. So punta na kayo dito sa ECQ Branch and Accessories, located dito sa Arcong Bato, Valenzuela City. Habang meron pa tayong mga stock, sana makapunta kayo dito at makakuha kayo ng mga samples natin. Ito yung mga Trinx natin. May mga iba pang kulay yan sir. Mas maganda makapunta na kayo dito, makita nyo in person yung ating mga units at makabili kayo ng inyong mga pangarap na bikes. Thank you boss Machu. Meron pa tayo dito isang subscriber, oh, si Sir. Minto siya eh, na butasan siya eh. Sir, ano pong pangalan nyo? Randy Ryan Bautista po. Si Boss Randy, taga saan po kayo? Putrero pa lang. Malabon lang. Sa shoutout ko yung mga yung mga tropa ko dun sa Quiapo. Mga bikers din. Sina Sir Ray. Ray Bike Shop. Oo, alam ko yun. Thank you boss. Ayun mga boss, to na bike check na natin yung Trinx M1200 tsaka Pinewood Patrol. Pasyalan nyo na lang sa ECQ Bikes kung interesado kayo. Andiyan naman yung address sa description. Okay mga boss, dito ko lang tatapusin tong video na to. Salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.